Yes, Alvin, magandang umaga. Mga 8:30 kanina nang magbuga ng medyo may kataasang abo ang Bulkang Mayon. After 15 minutes, Alvin, muli itong nagbuga ng may kakapalan ulit na abo ang Bulkang Mayon. Isa-check pa natin, Alvin, sa TVOX kung phreatic eruption ba ang nangyaring ito ngayong araw, itong magkasunod na pagbuga ng abo ng Bulkang Mayon. Ang direction nito is southwest, so tumbok ng ibinugang abo ang mga bayan ng Kamalig at Ginubatan, Albay. Alamin pa natin, Alvin, kung may komunidad na mababagsakan na medyo may kakapalang abo na ibinuga ng Bulkang Mayon. Alvin, nananatili sa alert level 2 ang estado ng Bulkang Mayon. Enero nang huling magkaroon ito ng malakas na pagputok at itinaas nga sa alert level 4 ang estado nito, Alvin. Oh, pero hindi naman pala siya, parang kasi may picture kang pinadala, 'di ba? Siguro na kakoy nalipad na ng hangin, ano? Parang hindi siya direkta galing sa bunganga, sa tuktok. Yung pangalawang pagputok after 15 minutes, Alvin, mula sa kita natin na mula sa bunganga ng Bulkang Mayon ang ibinugang abo nito. So i-check natin sa TVOX, hindi pa natin makontakt si resident volcanologist Ed Laguerta kung anong klaseng pagputok ito. Kasi sinasabi nila nung mga unang interview natin nung magkaroon ito ng medyo maliliit na pagputok, natural lang daw ito, normal sa Bulkang Mayon na nagkakaroon ng maliit na pagputok, lalo na kung waning na o patapos na ang activity nito. So ngayon, Alvin, medyo malaki kasi ito kumpara nung mga nauna. Kaya i-check natin sa TVOX kung nagkaroon ba ng pagtaas ulit sa aktibidad ng Bulkang Mayon. Opo. Jose, yan bang area na yan since kabisado naman ninyo ang pagpaparamdam ng Mayon, anong mga lugar yung posibleng maapektuhan niyang pagpaparamdam ni Mayon? Ngayon kung ashfall ang babasahin natin, ang direksyon na ashfall ay southwest. Yung mga dati nung January na pagbuga nito is yung mga bayan sa 3rd District ng Albay. Basically, yun yung mga bayan ng Kamalig at Ginubatan. Pero itisak natin ngayon kung may mababagsakan. Pero sa tingin ko, merong mga community, lalo na yung malapit doon sa paanan ng bulkan na makakaranas ng ashfall ngayon. Sa alert level 2 ba, Jose, meron bang mga human activity diyan sa paanan ng bulkan or bawal na talaga? Alert level 2, bawal yung mga human activity sa paanan ng bulkan, lalo na sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. So yun ang pinapanawagan ng TVOX na kahit nga walang alerto yung bulkan kasi nasa 6-kilometer permanent danger zone yan. So dapat hindi pumasok yung mga kababayan natin dyan. Pero may mga ilang parang kababayan natin na may mga taniman sa paanan ng bulkan. So hindi nila maiwasan pa rin talagang bumalik doon kahit ito'y nasa loob na ng danger zone. Di ba may golf course dyan malapit? Saan banda sa tuktok? Saan banda sa malapit sa baba? Sa baba. Wala dyan sa kung saan yun. Malayo naman yun. Malayo. Hindi yun pasok sa 6-kilometer permanent danger zone. Pasok yun sa mga 7-kilometer extended danger zone. So pag pumuputok ang bulkan, sinasara yung activity na yun. Yun sa barangay Padang, sa boundary ng barangay Padang sa Legazpi at Santo Domingo, Albay. Alright.